Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, meron tayong tutorial kung paano nga ba maglagay ng advertise sa ating YouTube channel pag tayo'y bagong monetize at tayo'y mag-upload. So guys, please, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe mo na yan para lagi kang updated sa aking mga YouTube video. So yun guys, punta tayo sa Google Chrome. Dapat po naka-on lahat ng monetization. Once naka-off yan guys, hindi yan malalagyan ng advertise. At dapat walang restriction. Dapat nakalagay none. Bakit? Pag none po guys, limited lang po yung advertise na lalabas sa ating video. So dapat guys none at naka-on ang monetization. Dapat kulay green ang dollar sign. So yun guys, click natin dollar sign. And then dapat on yan. So guys, dapat ganito yung settings ng ating video. Nakikita ninyo guys, yung may mga dark check. Yan, yung isa skippable videos ads, walang check. Ibig sabihin guys, hindi na-skip ang video. So yan guys, nakikita ninyo yung aking ads na nilagay. Yung video na yan guys is 20 minutes. Ang nilagay ko lang is 6. Diba? 6 lang nilagay ko. Then i-remove ko muna guys. Then ipapakita ko sa inyo kung paano nga maglagay nito. Yan, delete ko siya. Yan, delete natin and add na tayo. Pipili ka kung ilang minuto ang agwat niya. Pwede ka rin mag-set ng naayon sa video mo kung gusto mo bitinin ang inyong mga viewers. So yun guys, nilagay ko malayo. Then add ulit. Ako kasi guys, kada 5 minutes, 3 minutes ako naglalagay. Nakita ninyo ang layo na agwat to. So yun guys, naglagay ulit ako. And then next, ganyan lang po ang paglalagay. Sobrang dali. Then add break ulit. So yun guys, pang last na. Add break ulit. So ganyan guys, ganyan talaga siya kadali. Tandaan nyo guys, magkakaroon lang kayo ng advertise kapag monetize na kayo. Enemy slain! Guys, ganyan lang siya. Bilangin niyo kung ilan yung nilagay ko. Yan. Inayos ko lang yung ano ko, una. Nilagay ko sa 59 seconds. Yan. Then guys, after none, pwede mo na yan i-save.
save mo na yan guys. Pagtapos mo na ayos. And then balikan natin kung ayos nga ba yung paglagay natin. Yan guys, okay siya. Para hindi kayo malito, watch nyo yung video habang naglalagay kayo ng ads sa inyong YouTube video para may guide kayo. Sobrang dali lang guys, sobrang basic. Then guys, hahanap naman ako ng isang video na walang 8 minutes or walang mid-roll. Ito guys, walang mid-roll to. First and last video ads lang ang lalabas. So yun guys, bago siya malagyan ng mid-roll na advertise, kailangan naka 8 minutes yung video mo. So guys, hindi naman ako mabot ng 8 minutes. Nakalagay lang dyan is 2 ads. Harap tayo ng 8 minutes sa aking video. Ito yung 8 minutes ko guys. Ayan. Open ko siya. $sign. Yan. Makikita ninyo may manage mid-roll. So yan guys, nilagay ko siya. 4 lang nilagay ko para hindi naiinis ang aking mga viewers kapag tayo'y manonood, mag-upload ng ating mga video. So guys, hindi ko na siya ginalaw kasi nakanon talaga siya, naka-settings na. So guys, sana marami kayong natutunan kung paano maglagay ng advertise. Kung hindi ka pa monetize, please watch this para future alam ka na kung paano maglagay ng advertise sa mga video mo. So yan guys, ganyan-ganyan lang. Then exit mo na yan guys para hindi ka na magiging malito sa video na ito. So yun lang guys, maraming salamat. So yun guys, tapos na tayo mag-on ng monetized video. So guys, paalala lang po, kapag tayo maglalagay ng advertise sa ating YouTube, huwag natin tadtarin. So guys, magagalit yung mga viewers natin. Masker naman tayo, di ba, kapag nanonood tayo na ibang vlog ng mga ibang vloggers. Kapag nakikita natin na maraming advertise na tadtad ng advertise, maiinis tayo, di ba? So guys, ganun din sila. Pagka mag-upload tayo ng video na lalagyan natin ng advertise ng ads, dapat yung sakto lang. Huwag natin tadtarin. Kasi hindi naman lahat yun guys magpi-play. Pero kapag nakikita ng mga viewers natin na maraming ads, mag-exit na sila sa videos natin. Hindi na sila manonood. So ganun yun guys, dapat sakto lang. Laging tandaan, sa 10 minutong video, ilagay lang natin yung 6 na ads. Pag 8, pag 8 minutes, gawin natin 5 or 4. So yun guys, para mas madali na. Yun guys, natatapos na tayo sa aking tutorial. So guys, don't forget to subscribe and like and share mo na rin para sa mga kaibigan mong nagtatanong sa'yo nang hindi ka na maiistorbo kapag sila'y na-monetize na. So guys, see you next vlog. Mag-iingat kayo palagi.